guys! Welcome back to my channel, Jenevels Kitchen. Hindi ko alam kung anong pangalan dito. Ito po. Tutulain natin. Soup. Fish soup. Ito po. I-slice natin. Then, ito po yung ating ingredients. Meron tayong batwan, kamatis, plenty of ingredients para masarap. Pagkatapos maluto, lagyan natin ng konting mga 3 pirasong kalamansi para medyo maasim. Optional lang po kung gusto nyong magdagdag ng ito, isda. Pero kung ayaw nyo, okay lang kasi may batwan naman. Meron naman ito. Just stay tuned, at kung bago ka lang po sa channel ko, mag-like ka na, mag-subscribe, at i-share mo na rin para yung ibang mo na hindi pa gaanong marunong magluto ay meron silang matututunan na simpleng luto lang sa bahay. Pero guys, ito medyo mahal ito na isda. Yung kilo dito is 400, 420, so 450. 450 pala ang kilo nito dito sa amin. So, half lang yung binili ko kasi mahal. Pero, masarap ito na isda. Tutulain natin. So, shout out nga pala doon sa mga subscriber ko, sa viewers ko. Sobrang salamat po sa inyong lahat from the bottom of my heart. At least nakagraduate na tayo. Tuloy-tuloy na ito na tuloy-tuloy na hard work ang gagawin natin dito. Pero let's enjoy and have fun while reaching our goals here in YT. Sarap na lang ng kamatis, asim. Sarap na labas. So, stay tuned. Ito na po yung gagawin natin.
Ginalin natin ito guys. Wala naman din na maanghang. Tapos konting paminta. Powder pepper, black pepper po. Para. Tama na yan. Then, ito pang last. Kalamansi. Papasubo tayo sa kain ito. Guys, let's try the soup. Parang fish stew. Kung may beef stew, ito fish stew ito. Kasi maraming ano. Hindi ko na ito nilagyan ng sinigang mix guys. Kasi super ano na siya, sarap. Asim na. No need to add sinigang mix. Mga natural ingredients lang po siya. Batwan. Ito. Kamatis. Dulaw. Puro natural. Tayo sa kain. Shout out sa lahat. God bless us all. Bye.